Uya na ang programa na mapaliwanag sa mga proyekto, aktibidad kan Kasureko 3. Matao nin mga konkretong kasimbagan sa mga kahaputan kan mga miyembros konsumidores kan sa tong kooperatiba. Mga patakaran, mga obligasyon asin informasyon. Kabusyan, maaantabayana kada Miyerkules alas 9 nin pagkaaga hasta alas 9:30. Digdi sana sa Radyo Ronda. Kaibahan ang program host Ann Rochi Nacario Iraula. Hello and good morning sa lahat po ng nakikinig ng RPN DZKI. Hello and good morning sa lahat ng member consumers ng Kasureko 3. Welcome po sa programang magbibigay ng update regarding sa status ng ating electric cooperative. Siyempre, ang bagong tingraw. Siyempre, pagka iyan ko naman po sa station, good morning sa lahat ng mga nakatune in sa kanilang bahay, syempre. So, nagda-drive sa Lunadan. So, mga nasa Facebook live. Sorry pa ba? So, channel ng RPN. Thank you so much for listening, for watching live, for tuning in. Yan. So, for 30 minutes, magsasama-sama po tayo para magbigay ng update si Kasureko 3 regarding, syempre, sa nangyayari sa loob ng electric co-op natin. Pasensya na po kamo if minsan diri po ako makakaiyan sa station para mag-update kasi multitasking din kasi kami, kadakil man pong iba din na kumbaga ngamin pigbubutang-butangan pag nagkataon na nagkasabay-sabay sa schedule, pero pag idaman yan, I always make a point na makapunta dito sa station. Of course, para marinig ng mga member consumers kung ano-ano yung mga information na kailangang malaman, kung ano-ano yung mga information na kailangang maintindihan. Opo. So, kapag hindi ako minsan nakakapag-onboard, please, I strongly suggest na i-follow yung official Facebook page ng Kasureko. Because sa mga fake na Facebook page sa to kita syempre legit kasi yun yung magiging guide ninyo para ma-update kayo, yun yung magiging guide ninyo para mabigyan kayo ng mga advisory na dapat, lalong-lalo na pag mga interruption advisory na kailangan nga po ninyong malaman at maintindihan. But, yun sa pagbibigay ng advisory, tandaan natin na kami, for example, ako na nag-a-update ng Facebook page, may mga hinihintay din akong information, may mga inihintay din akong detalye na kailangan sa aking ibigay, syempre, bago ako magpalabas ng mga information. Meron lang akong sakop din kung alin lang na information ang kaya kong ibigay kasi hindi naman po ibig sabihin masyado akong magaling, alam ko lahat. Pangit naman po yun, 'di ba? So, sometimes, we are also bounded and may kailangan din tayong mga sundin ng mga protocols. Kasi, kapag wala na tayong susundin, nasa nangyari ka na to? Di ba po? Kung we will be disorganized. Kaya, maintindihan man po ninyo, minsan, halimbawa, nagkaka-interruption kita, unuro nga talang uban ko detalye. Kasi, syempre, kinukuha din natin yung pinaka-concrete information, yung pinaka-concrete details na kailangan nating ma-announce sa mga member consumer. And hindi po siya ganun din minsan kadali. May mga circumstances na lang dali niyang makakukukita sa feedback. Minsan nun, ang mga pagkakataon na medyo nangingaman-ngaman. So, let's be patient. Of course, dahil syempre, tao-tayan kanda pagkakataon na mag-trace up, mag-anap, king ano sa naging problema. Opo. So, interruption kasi yung tinutukoy ko kasi I believe na i-announce na although ulitin ko lang, may pangmalawakan na naman tayong interruption. Nguwan pong nagdadangadang na Sabado. Amo po, again, nguwan na nagdadangadang na Sabado, September 10, Agko po kita pang malakasan na power interruption wherein poon alas 6 sa ramrag hanggang alas 6 sa gabi. Imagine from 6 a.m. to 6 o'clock p.m. This coming September 10 or this coming Saturday,
maudaan po kita ngamin sa supply sa kuryente, kwasa pong nag-request sa interruption, amo po ading National Grid Corporation of the Philippines. Opo, iba po sa mga nagrurungog po liwat, iba po si NGCP, iba man po si Kasureco 3. Opo, nagdi-distribute po ka supply ka kuryente kaninyo para makaantos san mga baloy ninyo si Kasureco 3. Pero adto pong pinagkukuanan tang source, at least maintindihan ta po adto pong pinagkukuanan tang supply, amo po adipig sasabi kong si San Miguel. Nguwan po, pag sa kuryente, galin po iya sadto pinaka-source, sabi ko sadto ki San Miguel. Imagineon po ninyo paano makaantos sa kuryente king planta ni San Miguel sadto Bataan nakabutang. Ibig sabihin, agko po iya piglabusan na grid or transmission line. Amo po ading pigsasabi kong NGCP para sa paagi ni NGCP, agkuya lalabusan para adtong supply ko kuryente galin sadto San Miguel, makaantos po sa di ka natong mga substation, and then from substation of Kasureco 3, ma-distribute po niya sa lambang member consumers niya. Opo, arig lang po kadto ka simple para hindi kayo malito, ganon yung pagdadaanan natin. Kaya po sinasabi ko, pagdating sa rate, meron tayong binabayaran na generation at meron tayong binabayaran na transmission. Kasi, again, yung supply ng kuryente ay may mga pinanggalingan din at may kailangang daanan para ma-distribute ni Kasureco 3 sa kanyang mga member consumers. Arig po ankan. So, ngayon pong nagdadangadang na Sabado, si NGCP po, agkuya mga technical activities na kay puan gibuon. Kaya po, nag-request sira na agko sira power interruption sa paagi ni Kasureco 3, mai-announce sa tong gigibuon nirang interruption nganing matawan sa idea, matawan sa heads up, matawan sa advisory sa mga konsumidores ni Kasureco 3 na mauudaan sa kuryente si NGCP. Opo. Then minsan po nariringag ninyo kami, nag-a-announce ako, agko kita mga pa-on-off na biglaan, biglang mga nararaot. Since nga so pinaglalabusan ko kuryente, mga towers, mga transformers na nakabilad, nakatiwangwang, maggapunsan, luwas, uran, init, agko po mga possibility na nararaot man poan. So, minsan, agko sira mga pagkakataon na mga ekipahe nera, mga equipments nera, mga towers nera, transformers nera, amo po agko problema. Kaya minsan po baga, minsan agko mga pagkakataon na maramraman ko kadto gabi, biglang nag-off kita, nga tangaya ta brand out, NGCP. Pero, pagkakaintindi ka tawo, pag manangad sa brand out, perming Kasureco 3. Kaya po pig-iisplikar ko po kaninyo sa mga nagrurungog para maitama ta po adtong pagkakaintindi ta, and then maintindihan ta as a whole king uno sa sitwasyon, uno sa mga pangyayari. 'Di ba? Ipagpasalamat ta po nguwan kasi we are trying our best na makapag-reach out sa mga member consumers, maimpormaran ang mga member consumers. Pero dati katong kapanahunan dakit aarag kadi. Daing sayod king kuno migbalik pag naudaan. Daing sayod king pirang aldo mauudaan, king usad na semana ba o usad na bulan o forever nang udana diri na talaga migbalik a kuryente. But now, 'di ba? We are always trying to answer, to give feedback, pero yun nga lang yun yung problema po sa mga member consumers kasi nagbibigay na nga tayo ng detalye, madami pang demand, madami pang gusto. So, ipagpasalamat na lang natin somehow, at least may nakukuha tayong feedback, may nakukuha tayong sagot. Yun lang po yung hindi natin kayang i-assure na ora-orada agad pag nag-off after 1 second. Nga tatabran out, easy na tulos, di ba po? Imposible. Maray king para magic po kita, easy ta na ay agko palansad to parting adto na raot, automatic. Pag pinindot ko sa naading, pag snap of a finger lang, maaayos tulos. Kukumpuni yun. Ibig sabihin, pag agko naraot, kukumpuni yun, aayoson, baka migbalyo pa nga ning
materyales, agko ibubutang na bagong materyales, agko aalin na dating materyales na naraot, agko ibubutang na bagong transformer, o baka agko aalinin, di ba po? So, bigyan natin ng ample time para din maayos nga yung nasira, di ba po? Kasi ibig sabihin, pag nasira, ibig sabihin, medyo bibigyan natin sila ng time para po ma-fix, makita kung ano yung naging problema, para po maayos nila, tas para po ma-restore nila. Opo, hindi yun yung snap of a finger, kasi kung buti kung digital na rin pati ang linya ng kuryente, eda naka mo mababayad na kablisan, automatic, naka wifi na sana sa kuryente, di why not, di ba po? Kung arag kan nangyayari, king sobrang advanced na kita. Kung arag nakitakan ka talagang highly 19 baka 2030 arag na po kan, why not kung arag po kan. But as of the moment na arag pa muna ka di a scenario o sitwasyon ta, let's learn to understand also realidad ka sitwasyon. Let's learn not to be demanding. Opo, kasi intindihin natin, may kailangang ayusin. Yes, naiintindihan po namin, so mainit, ngayaking uno. Ako ngaya okasyon kami, kasabado, birthday ngayon ni uno. Ako ngaya eskwela, at ngayang migpaypay na naman ngaya kami. May mga ganun po tayo minsan na kailangang sakripisyo din, na kailangang gawin. Pero ang gusto ko din pong bigyan ng emphasis doon, wala po yan sa control ni Kasureco 3 dahil nga si NGCP ang nag-request ng power interruption. Then, gusto ko lang pong i-inform din na itong interruption ni NGCP this coming Saturday ay hindi lang naman Rinconada area. Para sa information ninyo. Hanggang Alba may gagawin sila. Even Kasureco 4, Tiga na. So, madami din silang preparation na ginagawa din dahil nga, di ba, magpipenya Francia tayo. So, ganun lang po yon. Give and take. Tayo yung nawalan ng Sabado, pagdating ng Sunday, tayo na yung meron, yung Naga naman yung mawawalan. Pero ito po, ay ina-announce ko, kumbaga tinutulungan natin ang NGCP na makapagbigay information because we want to give heads up sa mga member consumers ngawan na mig-abot na Sabado. Aboy na mong diri ka mo naka-charge ngo na Sabado, kwasang, ay diri ko kaya ngaya ising nag-brand out sa NGCP. Tapos, mababasol na naman si Kasureco. So, ilang irakman po pirmi ni Kasureco, taamo pirming patadtaran. Ngayon po, King, kita super mega perfect na to the highest level na talagang wala na pong mapuna sa inyo, that's the time pwede tayong mang-bash. Pero 'di ba, kung ginagawa din naman po yung best effort and best way, kaya lang hindi natin pwedeng magicin at hindi natin pwedeng madaliin. Konting respect din po, 'di ba? Sa atin na din, ibigay nyo na yan sa inyo, sa sarili ninyo, lalong-lalo na po doon sa mga nagbabash na nagpapakababa to the highest level para mambash. Magbigay ng mga negative words, magbigay ng mga muda, diba? Udaman po adto itatabang or udaman po adto di adto kadto mababawasan so oras na nagkaag ko migpa-schedule interruption sira kasi nga ito ay NGCP interruption. Opo. Pero doon naman sa mga isolated na sinasabi kong isolated na halimbawa biglang naudaan sa lugar ninyo, nakaninyo man sa napalanso na udaan, pero kung makapo na kamo, pinupuna na ninyo buong Kasureco 3 na, opo, kahit na po tayo mampuna ng pangkalahatan, ang pinakamaganda nating gawin is mag-report tayo ng maayos, ng kompletong detalye, dyan mismo sa opisina ng Kasureco 3. Yun yung pinakamaganda nating gawin kaysa mag-rant, mang-bash, mang-negatron, uminit ang ulo, and so on and so forth. Kasi hanggat walang nare-report niyan, hindi natin yan alam, hindi yan mapupuntahan ng mga naka-duty. Hanggat walang nagre-report, doon pa lang sila, isipin nyo yung time frame, doon pa lang sila magsisimulang maghanap kung ano yung problema doon sa lugar ninyo, bakit nawalan ng kuryente. Opo, sabi ko at least ngayon may inaasahan na tayong mag-aayos, may inaasahan na tayong
may possibility na maibalik agad yung kuryente. Unlike before, oras na daitang sayod, king kuno, pag naudaan, pag naraot at transformer, we'll never know kung ako kita i-replace sa transformer san. We'll never know if agko available na transformer san. We'll never know king agko migtrabaho para ma-replace at transformer naan. Opo, but now at least we have someone, we have on duty, on call na isan po. Kaya lang pag nai-report na po natin, bigyan din po natin sila ng panahon para gawin yung trabaho nila, ayusin nila yung dapat nilang ayusin para po maibalik yung kuryente. Opo, so ngayon na Sabado, again, magkakaroon ng scheduled interruption ang NGCP, which will start from 6 a.m. until 6 o'clock p.m. So, pangmalawakan, pangmalakasan, so mig-swimming, so iba mig-swimming na, so iba mig-mall na, go. Opo, basta make sure kung may gamit sa generator set, ingat-ingat lang po para diri kita makadiskwido kasi malay po ninyo maglagpas sa kuryente sa to distribution line, makadanyar. Opo, mag-charge sa gadget. Siguro, isa din yan na para makarest yung mga gadget, lalong-lalo na yung nag-o-online lagi. Super ako nakakapot sa cellphone, super minasa nang naka-Netflix. Diba? Banding time natin yan kahit medyo mainit. But at least, doon lang tayo, maayos nila ng NGCP yung kailangan nilang ayusin. Ang role lang natin dito is makipagbigay ng information, maabot yung lahat ng maabot, i-disseminate po ninyo, i-marites po ninyo sa to pag-abayan ninyo para po at least makapaghandaman sira. Tamalay mo, binasa na so lalabahan, iwa-washing machine, adto palan, pag-abot alas 6 na udaan kuryente, tapos naggapo niya, nag-ulat, hoping niya, nauna niya madalisa na di pala niya ising NGCP to. Amo po, so yun yung kailangan nating maalala doon. Then, meron pa din kami, ito naman ay Kasoreco 3 announcement ng scheduled interruption. Pero, ito yung ginagawa naming clearing. May mga affected lang na barangay dito. Dito sa September 8, bukas, September 8, dyan sa parte ng Sagrada Iriga tsaka Antipolo Iriga, dahil nagki-clearing isitaman po, di ba? Kabukidanan. So, continuous ang ginagawa naming clearing operation from 8 a.m. to 5 o'clock p.m. dyan sa parte ng Sagrada Iriga at tsaka Antipolo. Then, sa Friday po, September 9, dyan naman sa Paluyon Oriental from 8 a.m. to 5 o'clock p.m. Clearing operation din po yung gagawin. Again, September 8, sa parte ng Sagrada Iriga at Antipolo Iriga. Then pagdating po ng September 9, Paluyon Oriental Nabwa from 8 a.m. to 5 o'clock p.m. Opo, so yun yung mga schedule natin ngayon na week. Kung sakasakaling hindi narinig, hindi nakaantabay, sabi ko, please follow the official Facebook page of Kasoreco 3. Nandun yung mga announcement, nandoon yung mga advisory. Then, pahapyawan ko to saglit ha. Ang alam ko, ang Iriga, tapos na ang reading. Hindi ko lang po sigurado kung may due date na, pero yung paalala po na magbayad ng bill bago umabot ng due date. Ang rate natin, malaki, mataas pala, mahal, 17.6. Opo, medyo may posibilidad pa to na tumaas for the next succeeding months dahil hindi din natin kontrolado kasi yung presyo ng coal. Baka adi sa coal na tinutukoy ko sa sentrong Uring baka po adi. Raw materials po ito, yung mismong coal mismo na kino-convert into electricity ng ating mga suppliers or yung pinagkukuhanan natin ng kuryente. So, alam natin na mahal, presyo ka coal, ngawan nga ni, parang paggasolina ko nung isang araw, mas mahal na yata yung crudo. Tama po ba ako? Mas mahal na yung crudo kaysa doon sa gasolina. Imagine yung nangyayari sa atin ngayon when it comes to fuel, when it comes to oil, to coal. So, ito kasi yung sitwasyon natin ay pang malakasang scenario din or pang malakasang issue, pang world market issue. Globally, meron tayong problema dito. So, since tayo electricity
we are using coal product, yung raw material, we are affected with the increase na nangyayari. Kaya po, yung rate din na sinisingil sa atin, na pass on charge lang naman. Opo, sinisingil ni Kasoreco 3 yun dahil po kinonsumo natin yun. Pero, hindi po yun lahat direktang papasok kay Kasoreco 3 or mapupunta kay Kasoreco 3. Siningil, kinolekta lang po yun ni Kasoreco 3 para ma-turn over or ma-remit doon sa mga iba't ibang government agencies, offices na kailangan niyang puntahan nung kinolektang amount. Opo, katulad nito yung sinasabi natin sa rate natin na malaking porsyento ng siningil na kuryente ay mapupunta po pambayad doon sa pinagkukuhanan natin ng supply ng kuryente, which is San Miguel Energy Corp. Meron din pong porsyentong napupunta sa dinadaanan ng kuryente itong transmission na tinatawag kong NGCP. Meron din pong napupunta sa government taxes and subsidies. Meron pong napupunta sa mga PISAM and other government offices and agencies. And only 2 pesos ang papasok na direkta kay Kasoreco 3. Kaya kung ang rate po natin ay 17.66, dosa na po amigleeg fix ki Kasoreco, so 15 diri po adto migleeg ki Kasoreco 3, kukolektahan sa na po niya, then iririmit niya kung sari adto dapat pagrimitan. Opo, naging kumbaga para kolekta sana mga electric utilities or distribution utilities. Yun kasi yung tawag sa amin, distribution utilities. Kasi nga, kami lang naman yung nagdi-distribute, 'di ba? Pero hindi sa amin galing kasi kay San Miguel galing at hindi rin sa atin makakapunta yon kung hindi dadaan ng transmission. So, adi po, medyo sinisimplihan ko lang para at least you have your idea, at least maintindihan ninyo ano ba yung sinasabi kong power supplier, ano ba yung sinasabi kong NGCP, ano ba yung bakit sinasabi ni Kasoreco Tring nagko-kolekta man sa naya, Kasoreco nga ni ngaya kami nagbabayad. Yes, kinokolekta nga lang po namin. Pag nakuha na namin, iririmit po namin yan sa dapat pagrimitan. Kasi pag hindi po namin yan nirimit, takot na Diyos ko, batikos at mga court hearings ang mangyayari. Which is, tandaan nyo po, no, si Kasoreco 3, we are always supervised by National Electrification Administration, pagdating sa Rate Energy Regulatory Commission, pagdating sa mga implementation, nandiyan ng Department of Energy. So, hindi kami pwedeng hindi sumunod. Opo, ang nangyayari nga, sumusunod lamang kami sa mga dapat ipasunod at sa mga dapat ipa-implement ng gobyerno. Nagiging way lang kami, medium, para po makolekta nila ang dapat kolektahin sa lahat ng citizens or ang member consumers and mapa-implement yung dapat na mapa-implement. Opo, ganun lang po yun. So, sana, wag din natin, di taman masyadong pagpukun sa maray. Opo, di taman po masyado pakapagpukun sa maray pag pigtutuyaw ta, Kasoreco 3. Opo, kasi nga, sabi ko, we are just following what is mandated to us. Kung ano ang mandatong tinuokan na mo, sinusunod man sana po na mo. King uno puso dapat na ipa-implement na mo, pigpapa-implement man sana po na mo. Kasi kapag hindi namin yun ginawa, kapag hindi namin yun sinunod, kami po ang pwedeng habulin ng batas, 'di ba? Meron tayong mga rules, meron tayong mga batas, bills na kailangan covered, sakop na kailangan nating sundin with that. So, kapag po namali kami ng implementation, automatic, may kaakibat na mga penalties and fines at may mga, tamang court proceedings, court hearings na kailangang sundin dyan. So, ibig sabihin, lahat po ng ginagawa namin dito ay sumusunod po kami sa kung ano yung tama, sumusunod po kami kung ano po yung pinapa-implement,
sa amin. Opo. So, yung may mga concerns nating member consumers, kung may mga hindi din naiintindihan, nalilito, opo, don't hesitate na magtanong po tayo sa main office ng Kasoreco. Nandyan yung ating mga area office supervisors para po maintindihan kung ano sa concern, maintindihan nila kung ano sa concern ninyo, masimbagan nila, maesplikaran ka mo. Kasi wala naman mawawala kung magtatanong, basta as long as tama ang pagtatanong, at syempre pag nagtanong, marunong din po sana tayong makinig. Kasi definitely, yung binibigay sa inyong sagot, ay yun din lang naman po yung nararapat na sagot na kailangan din po ninyong malaman at kailangan din po naming ipa-implement. Opo? So, sa mga ganitong paraan, at least somehow, na-i-explain po natin yung mga pangyayari, yung estado, at least somehow, sana po, naiintindihan ninyo, at least somehow, sa mga agam-agam po ninyo, nasisimbagan. Pero kung diri pa ng gad masimbagan, please don't hesitate to inform us. Wala naman po kaming, we are very transparent, and we are always trying our best to reach out para po maipaabot ka ninyo. Opo. So, yun huwag kakalimutan this coming Saturday. Ito ay interruption ng NGCP from 6 a.m. to 6 o'clock p.m. So, pangmalakasan. Kaya po, king ako gibuhon ng Biyernes, o mag-charge ng Biyernes, or kaya ipagpaliban gibuhong Domingo. Opo, yun lang po for now. Salamat sa lahat ng nakinig and nag-antabay. This has been Andrechina Carlo Eraula of Member Services Department para sa update ng Kasoreco 3 and ang bagong tingraw. Syempre, dito lang sa RPN DZKI. Have a safe day, everyone. Thank you for listening and bye-bye. Kiss me, baby, let the fire get higher. I wanna reach out and grab you. Abracadabra. You make me hot, you make me sigh, you make me laugh, you make me cry. Uyan na ang programa na mapaliwanag sa mga proyekto, aktibidad kan Kasoreco 3. Matao nin mga konkretong kasimbagan sa mga kahaputan kan mga miyembros konsumidores kan sa tong kooperatiba. Mga patakaran, mga obligasyon asin informasyon. Kabus yan, maaantabayanan kada Miyerkules alas 9 ng pagkaaga hasta alas 9:30. Digdi sana sa Radyo Ronda. Kaibahan, ang program host, Ann Rochi Nacario Iraula. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Ang pinakaenot sa ringkunada. Poon kay